Hello mga kachiki! Ako si Jessame, serving a new vlog na magtuturo sa inyo. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ako ay nag-upload ng mga video tutorial, tips, product review at marami pa pong iba na siguradong makakatulong sa'yo. Bisitahin nyo lamang po ang aking mga YouTube channel, panoorin nyo po yung mga ilang video na ginawa ko. Pero bago po ang lahat, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, click nyo lang po yung subscribe button, turn on the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. At like and comment na rin po kung nagustuhan nyo po yung video na gagawin ko ngayon. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang mga dapat tandaan bago kayo gumawa ng video o kapag nagawa kayo ng video para sa inyong YouTube channel. Ito ay para sa mga baguhan lamang na nagsisimula dito sa YouTube channel. Hindi ito para sa mga sikat, kundi para sa mga baguhan. Itong video ito ay malaking maitutulong sa'yo. Base ito sa aking obserbasyon at experience. Kung gusto mo itong malaman, just keep on watching. Marami akong napapansin sa mga nagsisimula pa lang sa YouTube, sorry for the words, ay nagsisimula sa mali. Siguro ang ilan sa inyo ay nagtataka kung bakit hindi nadadagdagan ng inyong mga subscribers at views. Kasi ang mga kinokontent nyo agad ay ang tungkol sa inyong sarili. Tandaan nyo, hindi pa kayo sikat, hindi pa tayo sikat. Sorry for the words pero yan ang reality. Hindi tayo katulad ng mga artista na madami agad magbo-views at magsusubscribe. Kahit ako, hindi rin ako sikat. Huwag tayo palaging gumawa ng tungkol sa ating sarili. Okay lang paminsan-minsan dahil wala pa nga tayong subscriber. Hindi sila interesado sa atin, hindi sila interesadong panoorin kung ano man yung ginagawa natin. Ang i-upload natin yung mga interesting at dito nyo yun malalaman. Ano ba dapat ang meron sa videos nyo? Quality content. May 2 words formula para magandang klaseng video ang magawa mo para hindi masayang oras ng manonood sa'yo. Ang una ay ang informative. Ano ba ang informative? Ito ay naglalahad ng mga tiyak na impormasyon, nagbibigay ng karagdagang idea na ayon sa pangailangan ng karamihan. Ikaw, bakit ka nandito sa video ito? Bakit mo kinilik ang video ito? Di ba dahil sa title? Dahil gusto mong madagdagan ang kaalaman mo. Yun ang ibig sabihin ng informative. At ang pangalawa ay ang entertainment. To entertain ang manonood sa video mo para hindi siya boring. So, paano mo magiging kaaliw-aliw ang video mo? Kung mahilig ka mag-joke, lagyan mo ng konting joke yung video mo. Kung mahilig ka naman sumayaw, lagyan mo ng konting dance yung video mo. Sa video mo, dapat meron siyang good story. Kahit simpleng story lang na hindi naman kasing haba ng buhok ni Rapunzel. Sa good story, dapat may mission. Ano yung mission? Kung ano yung gagawin ni vlogger. For example, halimbawa kakain kayo. Gawin nyo siyang mukbang. Huwag yung basta kakain lang kayo sa harap ng camera. So, dapat meron din conflict. Ano yung conflict? Yung may problema. Halimbawa, sa mukbang. So, may question and answer portion kayong gagawin doon. Ang magiging problema doon, o yung magiging conflict doon, yun yung question na sasagutan ng bawat isa. Ang resolution, yung sasagutan ng bawat isa, yung katanungan ng bawat isa, na may magandang ending. So, dapat ninyo laging tandaan na dapat ganito ang video na gagawin nyo. Be original. Maganda yung na-inspire ka sa ibang mga YouTube creator na idol nyo na gusto mo silang tularan. Pero, wag mo silang gagayahin na eksakto-eksakto. Dapat may original ka pa rin na nasa sayo. Kailangan ikaw lamang yung nakakagawa. Lakasan nyo yung boses nyo kapag nagsasalita kayo sa harap ng camera. Dapat malinaw. At malinaw din ang pagkakabigkas ng bawat letrang sasabihin ninyo para naiintindihan. Be confident din kayo sa harap ng camera. Maganda panoorin yung host o yung creator ay may confident sa harap ng camera. Di ba ang pangit naman yung pahiya-hiya ka sa harap ng camera, di ba? So, pag ikaw ay naging isang YouTube creator, dapat makapal ang mukha mo dito. So, yan po ang mga ilan lamang na dapat ninyong tandaan bago kayo gumawa ng video
o paggagawa kayo ng video para sa channel nyo. Kung may gusto man kayo idagdag o may na-miss akong sabihin, please comment nyo lang sa baba. So sana po ay nagustuhan nyo po ang video na ginawa ko ngayon. And click nyo na po ang like button. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, i-click nyo na po ang subscribe button at i-turn on nyo na ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video tutorial na gagawin ko. So hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyo. Hanggang sa susunod na pagkakita. Paalam!